Hi guys, it's me, Baby Dimple, and welcome back sa aking YouTube channel. So today's video guys, so ayan, ang saya-saya ko kasi dumating na yung pinapangarap natin, yung gaming chair. So ayan guys, i-unboxing na natin. Wait nyo lang guys, and 5, 4, 4. Sige guys, wait na lang natin. A few moments later. This is it! Oh my God! Wow! What? Wait guys, babahatin ko lang. So, ayun guys, nakaka-excite na buksan ito. Halika't samahan niyo ako. Sana nasunod yung kulay na gusto ko guys. Kulay violet. Ayun natin to. Ay, nababa. Bumababa. Nasunod siya guys. Hindi ko alam kung paano ito yan. Laki. Malaki pala yun.
kapatid ko kumakain pa. Baka mamaya na lang ulit. Tingnan lang natin kung anong ginagawa nila. Yan guys, diba kitang-kita nyo, yung mga ginagawa pa sila. So baka ako na lang ulit ang makapag-ayos nito. Sariling sikap. So ayun, pag hindi ko pa natapos to, papatulong at tatawagin ko na lang sila. So yan guys, hindi tayo mahihirapan kasi buti na lang nandito ka. So ayan, umpisa na natin. So ayan guys, ang nakalagay. Una, turn the base upside down and insert the casters to each hook. So ayan dito. Lalagay natin yung mga paa. Yung mga paa. Tumanggi na yung sa kalabuan ng mata ko. Ay, pumasok. Ay. Sabi ko, ayaw ko. Paano yun? So yun guys, hindi pa rin ako tapos kasi hindi ko talaga alam kung paano nabubukod na. Maknen! Tawagin ko na na kapatid ko. Ano ba to? Yun guys, binakita na naman akong paputok. Hello! Nawala. Tulungan mo na ako mag-ayos. So yun guys, papatulong na lang tayo dito. Tagal kumain. O yun daw. Ano po ba? Nini, ikaw na lang mag-video. Nini, ito mo lang. Nini. Si Kuya Maknel! Ito mo lang paa. Hindi paa ka pa. So yun guys, hindi na kami magkaintindihan dito. Yan. Nakipasok mo? Ganun lang? So yun guys, kapatid kong pangit. Ito oh. Tutulungan na niya tayo. Ewan din ay, ano wait lang. Balik na lang po kami mamaya. So yun guys, medyo natagalan tayo. Nakabit na namin yung paa at saka yung pinakang upuan. Tayo lang natin sa buo. Bye! Oh, try mo umupo. Try mo nini. Try. Try ko muna ka. Rain.
Connected to? Sa kabila. Hindi, ito yung kabila. Lagi na nakikita yung kamay ko. Ano natin? Uy! Hindi mo naman yata yan. Kanya yung lumot ko. Oh, ito. Mabigat yung lumot. Baka hindi naman yung mahigit. Ay, lolo, pagbaga. Ay, naku, kaya pala nakakatanggal lahat ng... Kaya pala nakakatanggal lahat ng paa. Sabi ko kung nailabag mo na. Sabi may oo. Tapos si mama yung inangat na hindi pa pala. Hindi ko pagawa na. Tapos ano. Ano ko na. Tapos na. Mamaya mo naman ikot! Ano ba ito? Ay, naka! Diyos mio, Marimar! Ano naman ah? Ayun. So haggard na tayo. Ito naman ang ating unan. Ano ito? Ah! Yung ginagawa ni Kawak na isa. Ano to? Unan? Asan yung isa? Dalawa ito. Ito. Ito, ilulusot. Ito muna ah. Saan ito? Saan ito? So guys. Ay, putin. So yun guys, natapos na natin ang gaming chair. Sasaya-saya ko. So yun guys, dito ko na lang tatapusin ang aking video. Don't forget to like, share, and comments. And click the notification bell para updated kayo sa aking videos. Videos.